First car natin, 2008 Camry. Shoutout nga pala sa lahat ng members ng Camry Nation Philippines at sa lahat na rin ng owners ng Camry sa buong mundo. So makikita nyo dito guys, sariwang-sariwa pa to. Kahit mataas ng mileage, yun nga lang, naka lang siya. Wala siyang mags, hubcap. Sa likod meron din siyang bumper protector kasi pupunta to sa New York eh. So, alam mo naman sa New York, puro parallel parking. So ang mileage niya, tingnan natin. Meron na siyang 196,000 miles or 315,000 kilometers. So buksan natin ang makina. Yun. 2.4 guys. All stock yan. Pangalawa sa ating listahan, 2012 RAV4. Itong RAV4 na to sa mother ko to. Alagang-alaga rin yan. Kita nyo guys, sariwa pa yan, pati pintura. Lahat to stock. Yung struts ata hindi pa napalitan eh. So, tingnan natin ang miles. $230,202 miles or 370,474 kilometers. Pangatlo, 2008 Avalon. Yung makikita nyo guys, sariwa din to. Ayan, kasama ko yan sa trabaho. Ito yung ginagamit niya. Yung mga dinideliver namin. So yan, kita nyo guys, sariwa pa. Walang bangga. All stock. V6 ang makina niyan. Tingnan natin ang miles. 246,786 or 397,163 kilometers. At pangapat, 2016 Corolla. Maayos pa ang body. Tingnan natin ang miles. 262,218 or 421,998 kilometers. Shoutout nga pala sa lahat ng members ng Toyota Corolla Club Philippines at sa lahat ng owner ng Toyota Corolla. Number 5, 2015 Toyota Corolla. Ito, sariwa din to dahil dalawang beses na ito na detail. Tapos ako rin ng regular na nag-oil change nito.
Nasa pang-5 pa lang tayo guys, pero nakita nyo, at taas na ng mga mileage, saka matino pa yung mga kotse. Ganyan katibay ang mga Toyota. At syempre kailangan alagaan nyo rin yung kotse nyo. Ito naman na may 281,607 miles or 453,202 kilometers. Sa pang-anim, 2002 Matrix. Ito talagang mukhang panghatabas talaga ang itsura. Wala nang karawas-karawas yan, pero ito nyo, buhay pa rin at patino pa rin ang mga pintura. Yun nga lang, madumi. Yung owner nito wala nang pakialam sa itsura, basta may drive na from point A to point B, okay na siya. So ang miles nito ay, tingnan natin, 299,999 or 482,801 kilometers. So ang istorya pala nito guys, yung mga Matrix tsaka yung mga ibang Corolla, hanggang ganyan lang yung limit ng odometer. Hindi ko alam kung bakit ganyan lang sinetup ng Toyota. Siguro hindi nila ina-expect na kaabot ng 300. So anong nangyayari, pag ganyan na, humihinto na siya. Pang-7, 2010 Prius. Ito yung mga hybrid. Pata nyo naman guys, sariwang sariwa. Dahil ito, dinitel din natin to. Ako din nag-maintain ito. Detail and oil change. Ay makita nyo, sariwang sariwa. Hindi mo pagkakamalang mataas na yung mileage nito sa itsura niya. Kita nyo, usually pag mataas na yung mileage, iisipin talaga wasak-wasak na. Pero dahil sa magaling mag-alaga, ito ganyan ang naging resulta. So, pasok na tayo sa loob. Tingnan natin kung gano'n na ito kataas. Meron na siyang 337,098 miles or 542,506 kilometers. At pang-8, 2003 Camry. At syempre, ito yung ating Camry. Ito yung sarili kong kotse. Nakita nyo naman, sariwang sariwa. Hindi mo mapagkakamalan talaga na mataas na ang mileage. Original paint guys, original paint. Shoutout nga pala kay President Dante Ilagan. Siya yung president ng Camry Nation Philippines. At ang mileage naman ito guys, ngayon ay 426,671 or 686,660 kilometers. At pang-siyam, 2015 Camry pa rin. Ito guys, ito nyo, sariwang sariwa.
Yan si Manuel, yan ang aking tropa. Siya may-ari niyan. Alam niyo ba guys, hindi pa napalitan ang transmission fluid niyan. Ganyan katindi ang Camry, ganyan katibay. Tsaka yung kulay guys, ang ganda. I know, right? 400,000. No, it's 500. 500, yeah. So, tingnan na natin kung ilang miles na to. 552,168. More than 500,000 na yan guys. Hindi pa napalitan ng transmission fluid. At pang 10, 2011 Prius. Ito nilagyan niya na ng cover yung harap dahil siguro marami na ring mga chip dahil sa layo na ng tinakbo nito. So makita nyo, madumi na naman. Yan, hybrid. Talagang pinangharabas ito guys. Magagulat kayo sa mileage nito. So, pasok na tayo guys. Tingnan natin kung ilan na. So meron na itong 633,260 miles or more than 1 million kilometers. Kayo na mag-compute. Yun guys, salamat sa panonood. Pinakita ko lang sa inyo itong Toyota kung gaano talaga sila ka-reliable. Kung gaano sila talaga tumatagal, basta alaga lang. Again, ako nga pala si Is. Magkita-kita tayo sa susunod na video.